Hello, hello, hello. Good evening sa inyo dyan. Type palista na po mga baby loves. Type palista na po sa gustong sumali. Ayan. Type palista na po mga baby loves. Okay, nakalista na po baby loves Ian Selmar ha. Nakalista na po baby loves Mika Fernandez and JMC Pobrenciano at sino pa ba yun dyan? Raynon. Nakalista na po. Mega love shoutout sa iyo, Mami Lengleng and Daddy J. Hello, hello, hello. Ayan. Mega love shoutout sa inyo dyan lahat. Tayo palista na po. Tayo palista na. Ayan. Tayo palista na po mga baby love. Mag-type palista na mga baby. Ayan. Type palista na po.
ikaw pa rin ang number one. Highlight, lakas ng pagdating. Kapag nakikita ka, ako'y napapaling. Bawat ilang mo na pag-ising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highlight, lakas ng pagdating. Kapag nakikita ka, ako'y napapaling. Bawat ilang mo na pag-ising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. She makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me red. And I can see her winning. Palista na po. Okay, good evening. Hello, mag-love shoutout sa'yo, JM Sanglay. Good evening po. Mag-love shoutout sa'yo, JM Sanglay. Palista na po. Palista na sa gustong sumali. Yan, palista na po sa gustong sumali. Nag-love shoutout sa'yo, JM Sanglay. Palista na po. Magsisimula po tayo. And malapit na. 5 minutes left. 5 minutes. JM Sanglay, ano po ang iyong main channel, Baby Loves? JM Sanglay? JM Sanglay? Ano po ang iyong main channel, Baby Loves? Yan po ba? Okay, noted. Nakalista na po ha. Nakalista na po. Sa mga walang team dyan po, mag-message na po sa akin para mapasok ko po kayo sa ating team. Okay, mag-PM na po kayo sa akin sa mga walang team dyan para mapasok ko kayo sa aking team. Okay, noted, Baby Loves. Okay, noted po. Sa mga walang team dyan ha, mag-message po sa akin. Sasabihin ko na maya po ang ating mechanics. Huwag na pong aalis-alis mga Baby Loves ha. Mag-ready ng inyong mga ninjas po. Mag-ready na mga ninja nyo po. Ayan, mag-ready. Sa mga walang team dyan, mag-message na po sa akin. Para mapasok ko po kayo sa aking team. Ayan, mag-ready na po. Saglit lang ha. Sisimula po tayo in 3 minutes left. Like and share po muna tayo, like and share. Like and share po muna tayo, like and share. 3 minutes left, 3 minutes left.
Okay, magsasabi na po ako ng mechanics natin, ha? John Mark Cabardo. Hello, mag-loud shoutout sa iyo, John Mark. Okay po, noted po. Nagpalit ka lang pala ng ninja, ng account. Sige, baby love, sige po. Shandy Star, hello, mega-loud shoutout. Mega-loud shoutout sa iyo, baby love. Shandy Star. Type palista na po, type palista. Type palista na po, type palista. Angel on Art, hello, mega-loud shoutout. Ayan, nakakamiss naman. Okay, sige po, palista na po. Rose Balsamo, nakalista ka na? Nakalista ka na, Rose Balsamo? Okay. Rose Balsamo vlog. Okay, nakalista na po, ha? Nakalista na po. Ay, Rose Balsamo. Rose Balsamo. Hello, mag-loud shoutout sa iyo, beloved future wife and Undo Republic. Ayan, Angel on Earth, nakakamiss naman ang nagbisita sa atin ngayon. Ayan. Noted po, nakalista na po, ha, nakalista na. Magsimula na po tayo, wait lang. Wait lang, ha, magsimula na tayo.
Okay po, June Marie Vlog. Ano po ang iyong main channel, June Marie Vlog? June Marie Vlog. Ano po ang iyong main channel, Bebe Loves? Ayan, magsisimula na po tayo. Good evening sa inyong lahat. Good evening po. Ayan, naririnig po ba si host? Naririnig po ba? Ayan, naririnig po ba ako? Uy. Naririnig po ba ako, mga Bebe Loves? Okay, ako po ang inyong host for this afternoon or for this night. Okay, Daherang Ilongga po. Ako lang po bilang host ang maglalapag ng inyong mga channel. Okay, ako lang po ang maglalapag ng inyong mga bahay. Ang una nyo lang pong gagawin ay pupuntahan nyo po ang aking nilalapag na mga link. Every time po may nilalapag ako na link, ay pupuntahan nyo po ito, manunood lang po kayo, and then mag-comment po kayo ng hindi bababa sa 3 letra, ay not letra, 3 word. Okay, 3 words, 3 words. And then after nyo po magbakas or mag-comment, saka pa lang po kayo mag-like and subscribe, bell all. Okay po? Like and subscribe, bell all. Huwag pong makalimot po ha na mag-like po sa kanilang mga videos. Okay? Okay po ba? After nyo po mag-like and subscribe, balik po kayo kay host. Sabihin nyo po kung ano ang o kung sino ang inyong pinuntahan. And then, magdugtong po ng B kung bagong dikit. Magdugtong ng I kung lumang dikit. Okay po ba? Mega love shoutout sa iyo, Bebe Loves. Toto Mel. Okay? Kahit 1 minute lang po. Kahit 1 minute lang po. Ayan. Thank you, Bebe Loves. Ogo sa patamsak. Ayan, thank you, Bebe Loves Olga sa patamsak. Typolista na po sa gustong humabol. Okay? Typolista na sa gustong humabol. Wait lang. Ayusin ko lang to. Okay, nandito na po ako ulit. Ayan. Kung bagong dikit po, B. As in B, boy. At kung lumang dikit, I. Kung lumang dikit. Okay? I kung lumang dikit. Okay? I kung lumang dikit. M. Tawag nito. B kung bagong dikit. Sorry naman, bago pa lang tong ating mechanics. Okay? Manood po ha, mag-comment tayo, mag-comment. Pag hindi ko po nakita yung comment, hindi ko rin po mailalapag. June Marie Vlog, eto na po, nakalista na ha. June Marie Vlog. Nakalista na po, June Marie. Ayan, June Marie Vlog. Nakalista na po. B kung bago, I kung luma. Lalapag po po yung ano. Good night everyone. Good night, Mami Lengleng. Okay. Channel ni siya. Palista ako please. House and Lot Negros. Main channel ko. Okay. House and Lot Negros. Okay, nakalista na po ha. House and Lot Negros. Nakalista na po. Okay, nakalista na po. JM's Basketball. Nakalista na rin po ha. JM's Basketball. Night, Daddy J. Okay. Okay, magsimula na po tayo.
Nakalista na po, channel ni siya ha. Huwag na pong paalis-alis ang hindi ko po nakikita na dumidikit at babakas. Hindi ko rin po mailalapag ha. Oo, nakalista na yan, house and lot. Opo. Okay, may ano tayo, unang lapag tayo. Like and share muna tayo dyan mga baby loves ha, para marami tayo ngayon. Like and share muna tayo. Okay, unang lapag tayo, unang lapag. Manonood po ha, kahit 1 minuto lang po. Okay, manonood po tayo kahit 1 minuto lang po. Unang lapag. Ayan, unang lapag na po tayo, unang lapag. Puntahan na po, puntahan. Puntahan na po ang unang lapag natin ha. Mang Benito, magandang gabi. Okay po, sige po. Okay, noted na po, noted na. Tatak, buwan. Nakalista na po, nakalista na. Nakalista na po, habol na po, unang lapag tayo. Unang lapag tayo, unang lapag. Puntahan na po kaagad po, puntahan na kaagad. Okay, you're welcome, baby loves. Patso TV, hello everyone and host. Hello, mga love, shoutout sa'yo dyan. Ayan, tayo palista na po sa gustong sumali, mga baby loves ha. Ayan, habol na po sa unang lapag natin, unang lapag po. Puntahan na po. Panoorin muna at mag-comment at dugtungan ng Biherang Ilongga sa dulo ng comment ha, kung maaari. And then mag-like and subscribe dahil all po tayo. Okay? Balik sa akin, sabihin ang pangalan ng inyong pinuntahang link. And dugtungan ng B kung bagong dikit, dugtungan ng I kung lumang dikit. Okay po? Okay, puntahan na po, puntahan na po. Puntahan na, puntahan. Ayan, unang lapag na tayo, unang lapag. Ayan. Pangalawang lapag po tayo. Kailangan po makita ko ang comment niyo ha. Kailangan po makita ko ang comment ninyo and mag-subscribe bell all po kayo. Okay? Okay, go, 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 go na po sa second link. Mabilis lang tayo dito. Mabilis lang tayo dito. Puntahan na po kaagad. Puntahan na kaagad. Hello, mga love. Shoutout sa'yo, baby loves nanon. Ayan. Thank you for coming.
Ayan, puntahan na po, puntahan. Huwag pong maglalagay ng emoji, mga bebe loves ha. Huwag pong maglalagay ng emoji. Ayan, puntahan po, puntahan ang ating pangalawang lapag. Si Arlene Colanza po. Puntahan si Arlene Colanza. Naka-turn off po ba? Naka-turn off? Sige lang po, puntahan nyo lang po at dikitan. Panoorin nyo muna, dikitan at mahalin. Okay lang po yan. Sige lang po. Sige lang po, sige lang po. Dikitan nyo ha, mga baby loves. Panoorin nyo po, kahit 1 minuto lang. Mega live shoutout sa ating mga viewers dyan. Ayan. Good evening, good evening. Ayan. Next tayo, next tayo. Mabilisan lang tayo dito ha, mabilisan lang tayo. Mabilisan lang tayo. Okay lang yan kahit naka-turn off po ang kanilang bakas po. Puntahan lang po, dikitan bakasan. Ay, bakasan, panoorin. Okay, puntahan po ito, puntahan po. Mabilisan lang tayo dito, puntahan agad-agad ang ating mga nilalapag. Andiyan po ang bagong mechanics natin, sundin po natin. Ayan, sundin ang ating mechanics ha, para hindi po nasayang ang ating dikit. Ayan, puntahan na po, puntahan na po. Puntahan agad po, puntahan agad. Ayan. Saglit lang ha, maglapag tayo ng link. Ayan, puntahan na po, puntahan na po. Panoorin po mga baby loves, panoorin. Dikitan bakasan. Ayan, good evening. Puntahan po, puntahan. Saglit lang ha, kuha muna ako ng ano ha. Next tayo ha, next tayo.
Tamsakan muna natin to dahil patapos na po siya. Tamsakan na po muna natin to dahil patapos na po siya. Tamsak dikit tayo ha. Tamsak dikit. Tamsak dikit tayo. Okay, tamsak dikit tayo dito. Tamsak dikit. Tamsak dikit po tayo. Tamsak dikit. Good afternoon. Hello, Magalab. Shoutout sa'yo, Kuya Jude. Ayan. Ayan, gumaganti na pala kami. Ikaw ay papunta dito. Ano? Thank you, Kuya Jude. Ayan, dikitan niyo po si host. Dikitan. Para updated po kayo every time na ano tayo, na. Dikitan, mahalin niyo po si host. Mahalin, dikitan. Dikit sabay kalembang po tayo, mga bibilab. Dikit sabay kalembang po, mga bibilab. Ayan, dikit sabay kalembang po, mga bibilab. Thank you, Kuya Jude. Ayan, wait lang ha. Puntahan din natin tong isa. Hello, Kuya Jude. Good evening po. Ayan, Kuya Jude, good evening. Bakit di mo makita messenger ko? Anong pinaggagawa mo sa buhay mo? Okay, naka-PM na po ako, Kuya Jude. Naka-PM na po. Kuya Jude, nag-PM na po ako. Okay, puntahan na po, puntahan.
Next tayo ha. Mabilisan lang tayo dito, mabilisan. Sino pa ba? Abril. Mabilisan lang tayo dito. Jeffrey Mix TV Vlog. Hello, Magalog. Shoutout sa iyo, Bebe Love. Sige po, habol ka po, habol ka po. Jeffrey Mix TV Vlog. Anong team ka, Bebe Loves? At ano ang iyong main channel? Jeffrey Mix TV Vlog. Anong team ka, Bebe Loves? At ano ang iyong main channel? Dito tayo. Anong team ka, Bebe Loves? Sabihin na po kaagad anong team ka po. Ang ating mechanics ay ilalapag ko po ha. Sundin mo po ang ating mechanics, Bebe Loves, para mailapag po kita. Okay. Para mailapag kita, ayan po ang ating mechanics. Pakibasa po. Pakibasa. Opo. Para mailapag kita, ayan. Pakibasa po. Pakibasa, Bebe Loves. Yan po yung mechanics natin. Ako, nakalista ka na. Nakalista. Jeffrey Mix TV Vlog. Nakalista na po ha. Sundan mo na po ang pinaka nasa taas po. Okay, nandito na ha. Nakalista na. Okay, nakalista na po ha. Nakalista. Habol na po, habol na po. Kailangan po makita ko ang inyong comment ha. Kailangan po makita ko ang comment ninyo. Okay, next tayo, next tayo. Melenyo as well, Bebe Loves, ngayon lang ako palista po. O sige po, noted po. Noted, noted, Bebe Loves. Go na po, go na. Nakalista ka na, Bebe Loves, nakalista. Melenyo, nakalista na po. Palit ka na ng bagong ninja mo, Bebe Loves. Puntahan na po, puntahan na po. Kailangan po makita ko ang inyong mga comment at bakas ha, ang mga ano ha. Kailangan po makita ko po. Habol po, habol. Mabilisan lang tayo, mabilisan. Sana tayo na. Hello, Megaloud, shoutout sa iyo dyan. Ano po ang iyong main channel? Alpi Jolly TV. Sige po. Okay po, noted po. Alpi Jolly TV. Nakalista na po ha. Pupuntahan mo po lahat ng ating nilalapag. Panonoorin mo ha, Baby Love. Alpi. Ay, ayun. Alpi. Panoorin po. Mag-comment at mag-ano po ha.
Okay, nakalista na dito ha. Okay, nakalista na po, Alpi. Alpi, nakalista na po. Ayan, nakalista na po, nakalista na. Puntahan na po kagad, puntahan na ang ating mga nilalapag. Panoorin muna po at mag-comment po. Okay, naandyan po ang ating mechanics. Pakisunod po ang ating mechanics. Okay? Dugtungan po ng biyaherang Ilongga ha. Yan po yung ating mechanics. Pakibasa po at pakisunod na lang po. Mega loud shoutout sa'yo, Bebe Love Raynon. Ay, Raynon. Nonon pala. Ayan. Gusto kong makita ko ang inyong comment ha. Hello! Good afternoon. Oh, good evening. Ayan. Habulin na po, habulin ang mga links na nilalapag natin. Sa mga walang team dyan, mag-PM na po sa akin, ha? Raynon, nakalista ka na, Bebe Loves. Raynon. Raynon, Bebe Loves, nakalista ka na, ha? Ayan. Nakalista na po, nakalista na. Next tayo, next tayo. Okay, dito tayo, next tayo dito ha, next tayo. Ikaw lang ang pinaka wako na binata sa aking mata. Ikaw lang ang... Pag nakapangalan po sa inyo, wag nyo pong bibisitahin ha. Pag nakapangalan yung link sa inyo, wag nyo pong bibisitahin. Tawang-tawa si Bebe Love Lakwat sa ni Bryce, oh. Good afternoon. Lakwat sa ni Bryce. Thank you for coming. Ano ka naman? Nakakamiss. Next tayo ha. Mika Fernandez tayo, Mika Fernandez.
Okay, Mika tayo, Mika. Mika tayo, Mika. Baby ko to, sobrang galing kumanta nito. Ang ganda ng boses nito. Mahalin niyo to ha, mahalin niyo po. Pag nakapangalan po sa inyo, huwag niyong pupuntahan ang link ha. Thank you guys. Stay lang kayo, dikit din ako mamaya sa inyo. Okay? Hi! Mahalin niyo yan ha. Dikitan niyo po. Dikitan. Hindi na ako magre-retouch. Nako naman yan. Wala nang retouch ito. Kung maganda ka kahit hindi ka nag-retouch, maganda ka pa rin. O, diba? Totoo ba yun? Sana daw. We. Mahal ko silang lahat. O, sana nga. Mahal mo silang lahat. Ulitan, Kuya Shaw. Hello, mega love. Shout out. Ayan. Type palista na po sa gustong sumali dyan, ha. Ayan. Kulitan ni Kuya Shaw. Mega love. Shout out. Thank you sa patamsak. Makawe si Daddy J, oh. Makawe si Daddy J ba? Puntahan po ha, puntahan. After kanika, Ian Selmar tayo ha, Ian Selmar. Okay po, Bebe Love. Ayan, sana all may 1 million. Oh, I know. Sige na, next tayo. Ayan, puntahan tayo ha, puntahan na po. May jacket naman siya. Opo, pwede pa po humabol, Christian Ninja. Ano ang iyong main channel? Ano ang iyong main channel, Christian Ninja? Ano po ang iyong main channel? Sabihin ka agad. Ito po ang ating mechanics. Ito ang mechanics natin. Panoorin po muna ha. Panoorin muna. Kahit 1 minuto lang po na panonood. Ayan po ang mechanics natin. Okay, nakalista ka na, Krizia, Onggi. Krizia, nakalista na po. Krizia, nakalista na po. Krizia, Onggi. Okay, puntahan na po, Krizia. Ayan, nakalista ka na dito. Puntahan na po kaagad ang ating nilalapag, ha? Okay, sa mga walang team dyan, mag-PM na sa akin, ha? Okay, next tayo. After kay Ian Salmar. JM Sanglay, nandyan ka pa ba? JM Sanglay, parang wala na si JM Sanglay dyan. Nasanglay na yata din siya. Oh, wala na nga si JM Sanglay. Okay, next tayo, JM's Basketball tayo. JM's Basketball. Okay, JM's Basketball tayo next natin. JM's Basketball tayo next. Pag nakapangalan po sa inyo, huwag niyo pong pupuntahan ha.
Hello, mega love, shoutout sa'yo, Bebe Love Volta. Ayan, I love you, madam daw. Oh no, nakita ko ulit siya. Thank you sa pagbisita. Ayan, thank you sa pagbisita, Bebe Love. I love you din. Anak ni Coffee Ranger, hello po. Mega love, shoutout. Ayan. Apo, sige po, sabihin ka agad ang inyong mga main channel. Ano? Sabihin ka agad ang inyong mga main channel. Sabihin ka agad po, sabihin ka agad para malista ko na kaagad. Habol na po, habol. Habol na po kaagad, habol kaagad. Anak ni Coffee Ranger, dali na po. Coffee Ranger, sige habol na, habol na, habol na. Coffee Ranger. Ayan, habol na po, habol na. Ayan, habol na po, habol na. Sa'yo ba tong 1,061? Sa'yo ba itong 1,061? Sa iyo ba to ang 1,061? Mag-PM na po sa akin ha. Sa iyo ba to ang 1,061, Coffee Ranger? Sa iyo ba to, anak ni Coffee Ranger? Sagot na po kaagad. Habol din po kaagad. O, sige, habol na, habol na, habol na. Nandyan pa po yung mga ano nila, mga link. Sa pinakataas po, yung link. Sa pinakataas. Opo, sige, habulin na kaagad. Francis Eric Vlog, hello, mega loud shoutout. Francis Eric Vlog. Ayan, Francis Eric Vlog. Sige po, habol po, habol po. Eric Vlog. Nakalista na po ha. Francis Eric Vlog. Nakalista na po, nakalista na. Agad-agad, nakalista ka agad yan. Okay, sige, noted na, nakalista na po. Habol na po ha. Ang mechanics natin, panonoorin muna. Bago po kayo mag-comment, dugtungan po ng Biyaherang Ilongga sa dulo ng bakas ha. And after nyo po mag-comment, mag-like and subscribe bell all po kayo, okay? Balik po kayo sa akin, sabihin kung ano ang inyong, anong pangalan ng inyong pinuntahan na link. And dugtungan ng B kung bagong dikit, dugtungan ng I kung lumang dikit. Sige na, habol na mga baby loves. Habol lang po. Yung link na lang yung habulin nyo kahit hindi na ako. Oh my God. Yung link na lang ang habulin nyo kahit hindi na ako. Happy na ako doon. Okay? Habol na po, habol na. Okay. Milenyo Azuelo, wala ka po bang ninja? Milenyo, baby love? Okay, next tayo. After kay Ian, sino ba yung huling nilapag natin? Sino yung huling nilapag natin? JM's Basketball ba? Okay, next tayo. Okay, next na tayo ha. Rose Balsumo tayo, Rose Balsumo. Ay. Okay, Rose Balsumo tayo, Rose Balsumo. Ninja mo pala yan. Akala ko yan yung bago mo. Okay, next tayo. Yung ano mo, yung main mo pala. Okay, next tayo, Rose tayo, ha? Kasi hindi nyo po pwedeng gamitin yung inyong ano, ha? Rose tayo, Rose. Okay, Rose tayo. Puntahan ha, puntahan. Puntahan po natin, puntahan. Rose tayo, Rose.
Rose tayo, Rose. Nahanap ko si Rose. Nandyan pa ba si Rose? Rose Balsomo, nandyan pa ba? Mag-present po si Rose Balsomo para mabawian kung wala na po siya. JM Sanglay, nandyan pa ba? Magparamdam po sa ating live chat ha. Rose Balsomo, nandyan ka po ba? Mag-message po kayo sa akin ha, sa mga walang team dyan. Mag-message po kayo sa akin, sa mga wala pa pong team. Okay? Edsel Heart. Hello host, good evening. Hello, mega loud shoutout sa iyo, Edsel Heart. Okay, next tayo. Next tayo. Oh, kanino na ba to? Ayan. June Marie tayo ha, June Marie. June Marie tayo next, June Marie. June Marie. Huwag pong bibisitahin ang inyong channel kapag nakapangalan sa inyo ha. Ilonggo ka host? Hindi po, Ilongga po ako. Ilongga po ako. Joke lang. Opo, Ilonggo po ako. Ilonggo po, Ilonggo. Ayan, puntahan na po, Ilonggo po. Ilonggo. Ano ba yan? Edsel Heart. Sali ka po. Ayan, nag-loud shoutout sa'yo dyan. Ayan, Edsel tayo, Edsel, tamsakan muna natin to ha. Tamsak dikit tayo dito ha, Edsel tayo, Edsel. Ayan, tamsak dikit tayo dito ha, tamsak dikit, Biyaherang Ilongga. Okay, tamsak dikit, Biyaherang Ilongga. Baby Loves Edsel, ikaw nang bahala sa akin po. Baby Loves Edsel, ikaw na rin po ang bahala sa akin ha. Ayan. Okay, go lang po, mag-promote lang po. Ayan, very good. Puntahan. Wala na ba dyan si ano? Ayan, next tayo ha, next tayo. Puntahan. Mabilisan lang tayo dito. Tatakhuan tayo next, tatakhuan. Tatakhuan tayo next, tatakhuan. Ayan, tatakhuan tayo next, tatakhuan. Mahalin nyo ha, mahalin. Tatakhuan. Okay, mahalin nyo to ha, mahalin. Dikit-dikit po kayo, dikit-dikit. Ayan. Ayan, dugtungan nyo po ng Biyaherang Ilongga ang dulo ng comment nyo. Dugtungan po, dugtungan. Dugtungan po ng biyahera. Ayan. Mag-message po sa akin, mag-message ang walang team. Mag-message na sa akin ang walang team, mag-message na. Naantay ko po. Mag-message na po sa akin ang walang team ha. Sa mga walang team dyan, mag-message na po sa akin ha. Okay, next tayo. Mabilisan lang tayo dito. Jeffrey Mix TV, naandyan pa ba? Titignan ko ha. Titignan ko kung naandyan pa ha. Naandyan pa. June Marie Vlog. Kaninang team ka nga po pala?
June Marie Vlog. Kaninong team ka nga po pala, Bebe Love? Oh, nahanap ko pa, hinahanap ko. Nasaan na siya? Hindi ko siya makita ah. Jeffrey Mix TV. Jeffrey Mix TV na andyan pa ba? Ay, nako naman yan. Nawala na kaagad siya. Ay, nako naman yan. Manood lang po ng kahit 1 minuto lang. Huwag pong ubusin ang inyong video na napanood dahil baka pagbalik nyo, tapos na tayo. Naandyan pa ba si Jeffrey TV Mix? Jeffrey. Jeffrey. Woohoo! Jeffrey. Wala? Okay. Next tayo ha, next tayo. Next tayo kaagad. Alfie Joy TV. Hello! Wala siya dyan? Wala? Okay. Okay, next tayo, next tayo. Kuya Xiao tayo, Kuya Xiao. Kuya Xiao. Iloilo. Ay, Kuya Xiao tayo, Kuya Xiao. Okay, Kuya Xiao tayo, Kuya Xiao. Ay, ikaw pala si Alfie. Okay, next tayo. Kuya Xiao and then Alfie tayo. Alfie tayo kaagad. Alfie tayo kaagad after kay Kuya Xiao. Okay, Alfie tayo kaagad after kay Kuya Xiao. Kala ko kasi wala ka na dyan, di kasi nasagot eh. Di kasi nasagot ang Bebe Loves eh. Ayan, puntahan na ha, puntahan. Puntahan na po, puntahan ha. Pag di ko po kayo nakikita sa dikitan at sa bakasan, hindi ko po kayo mailalapag. Alfie tayo, Alfie. After kay Kuya Xiao. Ayan, Alfie tayo, Alfie. Okay, after kay Alfie, Melenyo tayo. After kay Alfie, Melenyo tayo, ha? After kay Alfie, Melenyo tayo. Huwag aalis kapag nalapag ko na, ha? Babawian ko po kayo. Okay, wag aalis after ko mailapag ha. Babawian ko po kayo. Ganyan tayo dito ha, mga bibilab. O, milenyo tayo, milenyo. Habol lang mga bebe. Manood po, mag-comment. Okay, pag hindi ko po kayo nakikita sa comment po, ay hindi ko rin po kayo mailalapag ha.
Mag-like po kayo, mag-like sa kanilang video. Mag-like po kayo. I-like nyo po, i-like yung kanilang video. Huwag pong magdamot ng inyong mga likes, okay? Huwag magdamot. Bakit A? Bakit A? B po pag bagong dikit at I kung lumang dikit, okay? B po pag bagong dikit at I kung lumang dikit, okay? Saan kayo nang galing at nanguha kayo ng A? Saan kayo nanguha ng A? Okay. Ay, nako. Next tayo, ha? Ay, loko-loko kayo. Next tayo, ha? Raynon tayo, Raynon. Ay, nako po. Raynon tayo, Raynon. Raynon tayo, Raynon. Pinapatawa niyo ako ba? Ay, nako po. Okay. Ayan. Kilig talaga si Jose. Nako kayo kasi, kung san-san kasi kayo napunta. Tignan nyo, iba na tuloy ang nailapag. Tawang-tawa ako. Puntahan po, puntahan. Ayan, puntahan na po yan, puntahan. Next na tayo. Mahalin po, mahalin. Dikitan. Okay? Krisya Onggi tayo next. Krisya Onggi. Okay, Krisya tayo, Krisya. Krisya, baby loves, mag-message ko nga po pala sa akin. Opo, marami tayo ngayon. Krisya tayo ngayon, Krisya. Ay, Krisya. Okay, Krisya tayo. Mag-message ka sa akin, ipasok kita sa aking ano. Baka po kasi ang alam ni B ay nila sa B ay luma. Kaya po sila nag-e-gala bago. Natatawa nga ako eh. Okay, Krisya, wag mong pupuntahan ng channel mo ha. Wag mo pong pupuntahan ng channel mo. Mag-message ka sa akin, Krisya, ipapasok kita sa team ko po. Krisya, mag-message ka sa akin, Baby Loves, ipapasok kita sa team ko, ha? June Marie, mag-message ka rin po sa akin. Pasok kita sa team ko. Ayan po yung aking messenger dyan. Ilalapag ko. I-message nyo po ako, ha?
Yung messenger ko po, ilalapag ko. Ayan, lalapag ko po yan. Ayan, nakalapag na po. Pasok kita sa team ko. Okay, next tayo. Oy, natawa talaga ako sa kanila. Copy Ranger tayo. Copy Ranger tayo next. Copy Ranger. Okay, Copy Ranger tayo next. Copy Ranger. Marami tayo ngayon ha. Ayan. Wag kong aalis after ko na ilapag ha. Wag kong aalis after ko na ilapag. Siyempre, kahit ayan, paupaw na yung buhok ko. Tawa pa rin ng tawa, baby love. Kuya Shaw naman eh. Tawa pa rin ako ng tawa kahit paupaw na yung buhok ko. Ganyan talaga. Okay, copy tayo, copy. Tricia, ayan, nakita mo na po yung messenger ko. I-message mo po ako dyan, baby love, ha? Message mo po ako dyan, ayan. Very good, very good. Ayan, nakita ko na po, may message ko po sa akin. Opo, may message ka sa akin. Thank you, nakita ko na. Copy tayo, copy. Copy tayo, copy tayo, copy. Copy tayo, copy. Ito yung taong mahilig sa kape. Biyahe tayo next, biyahe. Okay, biyahe tayo next, biyahe. After kay copy. Pag kayo ay bumabiyahe, siyempre magdadala kayo ng coffee. O, di ba? Daming alam eh. Ayan. Puntahan na po, puntahan. Sana tayo na. Kaninong team ka, Bebe Love? Sana tayo na. Kaninong team ka nga po pala? Mag-message ka po sa akin. Ipasok kita sa aking team. Sa mga walang team dyan, ipapasok ko po kayo sa team ko. Hello! Miss Pretty! Puntahan na po, puntahan. Dikitan po ha, dikitan. Hindi ko po yan nahayaan na hindi nyo didikitan. Ayan, very good. Dumidikit ang lahat. Ayan, dumikit po, dumikit. Dumikit, dumikit, dumikit. Ayan, very good, very good. Wait lang ha, bisitahin ko muna yung kay Tatakhuan na. Tatakhuan. Wait lang, wait lang. Oh, 780. Ngayon ay nasa 786. Yung iba hindi pa po nakadikit kay Tatakhuan. Puntahan nyo po ito ha. Puntahan nyo ito. Sa ibang hindi pa po nakadikit kay Tatakhuan ha. Para sa mga humahabol po ito. Okay, para sa mga humahabol po, puntahan nyo po si Tatakbuhan. Okay? Puntahan po, puntahan. Ayan, puntahan po, puntahan.
Marami tayo ngayon. Next na natin ha. Next natin, tatakuan na dyan, puntahan nyo na po. Si Milenyo, napuntahan nyo po ba? Wait lang ha, pupuntahan natin si Milenyo ha. 150, ngayon ay nasa 163. Very good, very good, very good. Dumidikit, dumidikit. Ayan, very good. Si Krisha Ongge, nasa 198 na ngayon. Kanina ay nasa 190. Wait lang. Bakit ganon? Kulang, kulang, kulang. Dikitan nyo to, dikitan nyo to. Dikitan nyo to ha, dikitan nyo to. Ongge tayo, ongge. Okay, dikitan nyo po, dikitan nyo. Hindi pwedeng may kulang. Bago yan dito, bago. Ayan, puntahan po, puntahan. Sino nga to? Si Rose Balsumo ba to? Si Rose Balsumo. Tingnan ko ha, tignan ko ha. Ayun, nakagraduate ka na, naka-grade 6 ka na, Bebe Loves. Naka-grade 6 ka na, Rose Balsumo. Rose Balsumo, naka-grade 6 ka na po. Naka-grade 6 ka na. Kanina, wait lang ha, tignan ko yung sayo ha. Okay, wait lang ha, wait lang. $37 lang kanina si June Marie. Si June Marie kanina ay nasa 37 lang. Ngayon ay 43 na siya ngayon. 43. 43 na siya ngayon. Okay, Alfie tayo, Alfie. Titignan ko kay Alfie ha. Dikitan nyo po. Mahalin nyo siya. 155 na si Alfie ngayon. Ayan. Kanina ay nasa 148 lang siya. Nasa 148 lang kanina si Alfie. Opo. Ayan. Nasa 148 lang siya kanina. Ngayon ay nasa 155 na siya. Okay. Dikitan nyo pa po. Dikitan nyo pa. Dikitan nyo pa. Huwag tayong magdamot ng dikit natin dyan. Si Raynon kanina ay nasa, wait lang ha. Si Raynon kanina ay nasa 277. Ngayon ay nasa 282. Ay kulang pa, kulang pa. Kulang pa, kulang, kulang. Wait lang ha, kuhanan ko ng link. Ibaba natin ulit. Kulang pa. Puntahan nyo, puntahan. Raynon tayo, Raynon. Dikitan nyo, dikitan. Ako naman yan. Dikitan po natin. Okay, dikitan, dikitan. Mahalin, mahalin natin yung mga yan. Okay? Nakakatuwa naman, 234 tayo ngayon, ma'am. Oo, bukas tayo makakatapos. Bukas tayo makakatapos. Oo, 200 plus tayo ngayon. Okay, next. Next natin dyan, next natin. Francis TV Max tayo. Nandyan pa ba? Nandyan pa ba? Hindi ko nakikita si Francis Francis, dumikit po, dumikit. Huwag aalis kapag nalista na. Ay, nako naman yan. Francis, nawala ka agad. Ay, nako naman yan. Nako naman yan. Francis Eric Vlog. Okay. Naka-hide ka? Bakit ka naka-hide? Nako, hindi ka naka-hide, oh. Hindi ka po naka-hide.
Francis. Francis Magalona. Ayan, hindi ka po naka-hide. Mag-comment ka po. Mag-comment po, mag-comment. Ay, nako naman yan. Magdikit din po, Francis. Maging active po, maging active. Okay, ikaw na ang aking ibababa ha. Ikaw na ang ibababa ko. 782. Ay, 28 pala. Sorry naman. 728. Bababa na kita. Dumikit po ha, dumikit. Ay, nako naman yan. Dikit tayo, dikit. Next tayo, Francis. Francis tayo, Francis. Ito mga humahabol na to ang ating nilalapag. Okay, bukas pa tayo makakatapos ha. Hindi ka naman yata wala po akong nightbot dito, kaya hindi ka po maaaring naka-hide o anong tawag niyan? Time out. Hindi ka po maaaring naka-time out or naka-hide kasi wala po tayong nightbot dito. Okay? Okay po ba? Puntahan po lahat ng ating nilalapag. Ayan, puntahan po, puntahan. Kuya Xiao, titignan kung kay Kuya Xiao, ha? Wag pong wag pong magdamot, wag magdamot. Time muna si Francis kapagod din mag-concert. Ganon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Oy, nako naman yan. Dumikit po kayo, dumikit. Dumikit kayo. Kuya Xiao tayo ha, Kuya Xiao. Sa hindi pa po nakapunta kay Kuya Xiao, puntahan po ha. Kulang pa po, kulang. Sa mga hindi pa po nakapunta kay Kuya Xiao ha, puntahan po Ilan pa lang ang naandon. Nakikita ko po kayo, huwag kayong budol. Nako naman yan. Huwag budol ha, huwag budol. Ayan, puntahan po, puntahan. Ayan, puntahan na po, puntahan. Dumikit, dumikit. Ayan, dumikit ha, huwag pong bibisitahin ang inyong mga bahay ha. Bukas nyo na po bisitahin. Okay, sa kay Alpi, titignan ko yung kay Alpi ha. Oo nga. Dumikit kayo, dumikit, dumikit. Dumikit kayo, dumikit. Nako naman yan. Dumikit kayo, dumikit. Dumikit po kayo, dumikit. Ay, nako, manda kayo sa akin. Pag di kayo nadikit, ay lalagyan ko kayo ng glue. Yan. That's it. Dumikit. Bugbugin kita talaga, Bibilang Milenyo. Ikaw pa lang hindi nakadikit. Ayan. Dikitan nyo po, dikitan. Alpi, dikitan nyo. Kulang pa kulang. Krisya tayo, Krisya. Titignan ko yung kay Krisya ha. 198. Kanina ay nasa... Wait lang ha. 190. Dikitan nyo po si Krisya. Ay, nako naman yan. Dikitan nyo po. Hindi pwede to. Hindi pwede sa akin yan. Dikitan, dikitan. Bro William Vlog, hello, mega loud shout out.
Dikitan pa po, dikitan. Huwag pong magdamot ng dikit nyo ha. Nandito nga kayo para magparami ng banana. Dumikit kayo, dumikit. Kapatid Milenyo, dikit ha. Makinig ako kanina, Bible verse mo. Loko-loko. Ayan, dikitan po, dikitan. Kay ano tayo? Bro William Vlog. Hello, mega loud shoutout. Tambay lang yan sila, tambay. Face mask, yan. Ayan, puntahan niyo po, puntahan, dikitan. Nako naman yan. Huwag niyo pong ipagdamot ang dikit niyo. Okay? Next tayo ha, next tayo. Sino pa ang hindi ko na ilalapag? Magsabi na po. Magsabi na ang sino pang hindi ko na ilalapag. Sino pa ang hindi ko na ilalapag? Magsabi na po. Magsabi na. Sino pa ang hindi ko na ilalapag? Magsabi na po, magsabi na. Nandito ako. House of Negros tayo, House of Negros. Ay, House of Negros. House and Lot pala. House and Lot. Negros. House and Lot tayo, House and Lot. Okay, 363 ha, 363. Hindi pwedeng kulangan nyo to. House and Lot tayo, patapos na tayo. House and Lot tayo, House and Lot. Dikitan nyo po, dikitan. Dikitan nyo po, dikitan. Ayan, dikitan nyo po si Mika. Mika po tayo, Mika. Dikitan nyo yan. House and Lot tayo, next House and Lot. Meron na po kayong bananas sa akin, ha? May 10 bananas po kayo sa akin. And play all ko pa po kayong lahat. Lahat ng nakasali. Okay? Don't worry, mga bebe love. 10 banana kayo sa akin at play all ko pa po kayo. Okay? Noted na yan. Noted na yan. Noted na yan. Host, pag nag-StreamYard, kailangan din naka-StreamYard ang isang phone. Hindi po. Hindi po kailangan naka-StreamYard ang dalawang phone. Nasaan na host natin? Naglagaw pa.
nako naman yan. Dapat yung isang phone mo naka-StreamYard and then yung isa ay naka-YouTube para tagalapag. Okay? Next tayo, next tayo. Puntahan po si Mika ha. Puntahan si Mika and then si House and Lot. Puntahan ko si Francis ha. Puntahan ko si Francis. Sino pa ang hindi ko na ilalapag dyan? Sino pa dyan ang hindi ko pa na ilalapag? Abay, magsalita na. 7:28. 7:36 na siya ngayon. 7:36. Si Francis kanina ay nasa 7:28. Ngayon ay nasa 7:36 na siya. 7:36. And then puntahan niyo po, dikitan. Dikitan po. Abay, dikitan niyo po. Nako naman yan. Si kanina, si Alpi kanina ay nasa 148, ngayon ay nasa 154 na siya. Oh, may bananas po kayo sa akin ha, don't worry po. Ayan, puntahan niyo po, puntahan. Okay, next tayo, next tayo. Next tayo ha, next tayo. Sino pa ang hindi ko na ilalapag? Magsabi na. Magsabi na sino pang hindi ko na ilalapag. Magsabi na po sino pa ang hindi ko na ilalapag. Magsabi na sino pang hindi ko na ilalapag. $50 bananas, bigay mo sa akin ho sa nako naman yan. Sana all. Nako, magtatanim muna ako ng bananas pag ganyan karami gusto mo, bibilab. Okay, tamsak tayo, tamsak dikit. From Biyaherang Ilongga, Madison tayo. Okay, tamsak dikit tayo dyan, tamsak dikit. Ayan, tamsak dikit tayo dyan ha, tamsak dikit. Mag-message po sa akin ang walang team ha, mag-message sa akin para mailagay ko po kayo sa team ko, okay? Mag-message sa akin ang walang team para malagay ko kayo sa team ko, ano? Ayan, puntahan na yan, puntahan na. Puntahan na ha, puntahan. Paluin ko kayo talaga pag di kayo nagpunta. Ayan, puntahan na po, puntahan. Tamsak dikit kayo dyan, tamsak dikit. Tamsak dikit po ha, ibig sabihin ng tamsak ay like. Pag hindi kayo nagla-like, hindi din kayo nagtamsak, ibig sabihin nun. Tamsak dikit from Biyaherang Ilongga. Okay, tamsak dikit kayo dyan, tamsak dikit. Next tayo, next tayo. After kay Ate Celine, tamsak dikit tayo dito, tamsak dikit. Dito tayo, tamsak dikit. Ayan. Ayan, puntahan po, puntahan. Ayan, titignan ko yung kay House and Lot ha, House and Lot. House and Lot. House and Lot. Negros. Pupuntahan ko ha. Paluin ko kayo pag di kayo nadikit. Kay House and Lot, 363 siya kanina. Ngayon ay 371. Oh, okay?
Dikitan nyo po, dikitan. Next tayo, next. Tamsak raid na lang tayo. O, sino pa ba? Okay? Tamsak dikit tayo dyan, tamsak dikit. Tamsak dikit ha, tamsak dikit. Mag-message po sa akin ang walang team ha. Tamsak dikit from Biyaherang Ilongga. Okay, tamsak dikit tayo dito, tamsak dikit. Okay, puntahan na po. Patapos na tayo, patapos. Tamsak dikit tayo dyan, tamsak dikit. Tamsak dikit tayo dyan, tamsak dikit. Puntahan, puntahan po, puntahan. Malapit na tayo, malapit. Malapit na tayo, patapos na tayo. Patapos na po tayo, patapos. Tamsak dikit nyo na yan, tamsak dikit na para makatapos na tayo, ha? Yan, puntahan na, puntahan. Ito na, next na tayo, next na, next. Patapos na. Malapit na tayo sa katotohanan na tayo ay makakatulog na ng mahimbing. Naka naman yan. Okay, next tayo, next. O sa mga gusto pa pong mangisda ha, meron pong LS ngayon sa Bebe Loves, Kuya Xiao. May LS po siya ha. Sa mga gusto pa pong mangisda dyan ha, kay Kuya Xiao kayo lipat mamaya after dito ha. Okay? Next tayo, next. Sino pa? JL Lasangge tayo, Lasangge. Lasangge. Okay? JL tayo, JL. Next, JL. JL tayo, JL. Tamsak tayo ha. Akala ko bukas na tayo matapos. Sinasadya mo talaga, Baby Loves. AB, Yanib, hello, mega love, shout out. Tamsak dikit tayo dito, tamsak dikit ha. Tamsak dikit na tayo dito, patapos na tayo ha. Mega loud shoutout sa'yo dyan. AB, Yanib. Ayan, tamsak dikit tayo dito, tamsak dikit. Ayan, puntahan po, puntahan. From Biyaherang Ilongga ha, tamsak dikit. Mag-PM na po kayo sa akin ha, mag-message na po kayo sa akin sa wala pa pong team dyan. Ay inaantay ko po ang inyong message. Sa mga wala pa pong team dyan, nag-aantay po ako ng message nyo. Mag-PM po kayo sa akin. AB, Yanid, hello, mega loud, shout out. AB, Yanid. Hello, hello. Tama naman. Ba't di kita makita? Ayan, tamsakan nyo yan, tamsakan. Tamsakan po yan, tamsakan. Ay, nako naman yan. Napindot ko tuloy. Okay, tamsakan po yan, tamsakan. Next na tayo, next. Patapos na tayo ha. Sino pa ba? Okay? Sino pa dyan? Sino pa? Sino pa ang hindi ko pa nailalapag?
Magsabi na kaagad. Ay, nako naman yun. Magsabi agad, magsabi na. Okay, magtamsak na tayo dyan. Katugon na ako, ma'am. Damo pa, haw. Patapos na bibilang. Bane tayo, bane ha. Bane tayo, bane. Okay? Dalawang link na lang, tapos na tayo. Okay, dalawang link na lang, tapos na tayo. Bane na tayo, bane. Ian Cross, tapos na po kami. Balik ka po bukas, bibilab. Mag-PM ka po sa akin, Ian Cross. AB Yanit, mag-PM po kayo sa akin. Ayan po, oh. Tapos na po kami eh. Para bukas po, mailapag ko po kayo at maano ko kayo, ha? Sabi ni JL host, wag na kami babalik dito, doon na lang kami mangisda. Salbahe yan si LJ ah. Okay? Hindi pa nga tapos tayo dito eh. Ayan, puntahan po, puntahan. Puntahan po yan, puntahan. Ayan, Ian Cross, Bebe Loves, Ian Cross, mag-message ka po sa akin, Bebe Loves, para bukas po, agad-agad ay maka-update ka po sa pagsali sa akin, ha, Ian Cross? Ian Cross, mag-message ka sa akin, Bebe Loves, para mapasali kita bukas. Tapos na po kasi kami. Tapos na po kasi kami. Bebe Loves, Ian. Bebe Loves, Ian, na-late ka po ng dating. Mag-message ka po sa akin para mapasok kita sa team ko at bukas po ay maging updated ka po kaagad-agad sa ating pag-LS ha. Ito po, message ka po dito po. Ayan, hindi ka na po na makakahabol pag nilapag pa po kita. Magagalit sila sa akin, Bebe Love. Ayan, Ian Cross, mag-message ka sa akin dyan, Bebe Love. Para mapasok kita sa team ko po at para maging updated ka sa ating live every evening. Okay? Mag-message ka, Baby Loves. Mag-message. Okay? Next na tayo. Log out na tayo, log out. Okay, log out na tayo, log out. Next na natin to, log out na ha. Log out na tayo, log out. Okay, log out na tayo, log out. Okay? A round of applause daw. Ayan. Patamsak na lang dito, patamsak na lang dito. Patamsak dikit na lang po dito, patamsak dikit sa hindi pa po nakadikit ha. Last na to, isa na lang tamsakan nyo po at dikitan sa hindi pa po nakadikit dyan. Ayan. Tomorrow po ha, tomorrow meron po, okay, wag nyo pong bibisitahin channel nyo ha. Meron po kayong bananas na po kaagad-agad sa akin, okay? Meron po kayong bananas po kaagad-agad sa akin ngayon dahil sa inyong pagsali. And bukas, mag-play all din po ako sa inyo. Naka-play all din po ako sa inyo. Okay?
Naka-play all din po ako sa inyo. Patamsak dikit naman po natin ito. Patamsak dikit po natin ito, patamsak dikit. Patamsak dikit po natin to, patamsak dikit. Ayan, tamsakan dikitan lang po, tamsakan po, tamsakan. Tamsakan lang po, tamsakan. Ayan, tamsakan lang po yan mga bibilab. Tamsakan po, tamsakan. Lipat po kayo kay Kuya Xiao sa gusto pa po mangisda. Lipat po kayo kay Kuya Xiao sa gusto pa pong mangisda. Magsisimula na po siya. Eto po, lipat po kayo dito sa gusto pa pong mangisda. Okay? Lipat po kayo dito. Lipat, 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 lipat. Bahay. Lipat bahay tayo dito sa gusto pa pong mangisda. Ayan, lipat bahay sa gustong mangisda ha. I love you all. Meron po kayong mga ano sa akin ha. Meron po kayong mga bananas and play all ko po kayo. Okay? Play all and bananas po kayo sa akin. Hello, good evening. Yan, play all and bananas po kayo sa akin ha. Puntahan niyo na po yan. Lipat po kayo kay Kuya Xiao. Kuya Xiao, mag-promote ka na Kuya Xiao. Kuya Xiao, mag-promote ka na po. Thank you, thank you. Ayan, thank you, thank you. Salamat sa inyong lahat. Dikitan na kita, bibi. Nadikit na kita. O, bibigyan kita ng banana. Huwag kang mag-alala. Rose Balsamo, huwag kang mag-alala. Nadikit na kita, pero bibigyan pa kita ng banana. Ayan o, nakadikit ako sa'yo o. Ayan, Rose Balsamo. Nakadikit ako sa'yo. Ayan. Thank you din, Bebe Loves, Mang Benito. Thank you sa inyong lahat. Ayan. Bye. So, wala pa pong ano ha. Mag-PM po kayo sa akin. Pasok po kayo sa aking team ha. Thank you sa inyo. Bye-bye. Tomorrow again. Bye-bye. Good night. Ayan. Good night sa inyong lahat. Ayan. Bukas po ulit ha. Kita-kits tayo. Mag-message ka na sa akin, Ian Cross Bebe Loves, para malapag kita bukas po. Ano kita, priority kita, Ian Cross. Ian Cross, priority kita tomorrow pag bumalik ka po. Ian Cross, bye-bye. Ian Cross, priority po kita bukas ha, pag bumalik ka po. Okay? Ian Cross. Ayan. Lalagay kita sa unang lista po bukas ha, Ian Cross. Hala, sakay bani pa lang siya oh. Hala na, lagot na, tagal na niya. Channel ni siya, hello, tapos na tayo. Mahabol ka pa lang. Nahirapan nakakahabol si Bebe Loves, channel ni siya. Ayan. Thank you sa inyong lahat and good night.
channel ni siya. Thank you, Bebe Love. May play all ka po sa akin at banana na dagdag ha. Galing po sa akin mismo. Galing sa akin mismo po. May bananas ka po at play all sa akin ha. Yung mga videos mo naka-play all po sa akin. Don't worry po, kahit konti pong nakadikit sa inyo o marami man dyan, may dagdag po yan para sa galing sa akin. Okay, thank you, thank you. Good night. Good night po mga baby love. Ayan, good night na sa inyo mga baby love. Thank you, bye-bye. Ayan, good night. Pahinga na po. Bukas po ulit ha, bukas ulit. Kita-kits tayo ulit bukas ha. Magpalit na ng bagong ninja. Bukas po ulit magbagong ninja na tayo ha. Mag-message sa akin ang walang team, okay? Pasok ko kayo sa team ko po. Thank you, thank you. Okay? May free bananas na po kayo sa akin. Bye! Good night! Good night na sa inyo mga baby love. Good night, good night, good night. Bye-bye!
Hahayaan mo na malaala. Hahayaan mo na lumisan. Ako na lang sana ang iyong minahal. Lang sana ang iyong ligaya. Ako na lang sana hanggang pagtanda. Ako na lang sana. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ito na huling ang iyong marinig. Ito na huling tingin na dati kang kinikilig. Ito na huling araw ng mga yakap kong halik. Ito na, ingatan mo siya. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti ang tuwa sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasayahan. Tipong kapag tayo nagkatitigan, magngingiti ang para bang nahihibag. Mag-iingay kahit sobrang tahimik ang kapaligiran. Kahit may nagre-reklamo ay wala tayong pakialam. Pero ang mundo ka ba, lagi pumupunta. Hindi naasahan kay sobra sa kalaging dala. Ang saya-saya, ayoko lang mahalata. Hindi mo naman naman masyadong ka. Kaso lang wala ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala namang kagagawa. Magkakatumas lang yung napadama. Salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo laging nasa puso ko. Isip ko, di na amin ko na nabibis kita. Di na nabibis kita. Sa tuloy ko pa rin ang piling ko. Ang piling ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko kung anong ipagdadasal pa rin kita. Halos 5 oras na akong nag-aantay sa'yo. Nag-aabang ako sa labas ng bahay niyo. Sipat ng sipat kung sisilip ka ba sa bintana. Magpakita kay parang di yata. Ilang beses ka na lagi na lang ganyan. Kung iwasan ako'y parang ayaw akong ganyan. Sa susunod ako pagbuksan mo na sana. Kasi kahit anong mangyari ay di ako mawawala ng pag-asa. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang ayaw ko na
Bye, madam. Merl Amido, hello, mega loud shout out. Thank you. Bye-bye. Hello, hello. Charot Sisters Vlog, hello. Hello, hello, hello. Yung bruha? Nakauwi yung bruha niya? Hi! Look! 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 Ikaw tayo doon tak na Nakita kong isang lalaki, di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di
mapadali. Ikaw na lang ang katabi buong gabi. Pwede tayo magpalaga pag nalalabi. Buwan na hindi buong gabi. Sarap kasi ng tama kahit na mali. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ko'y mahihain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sobrang lakas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo baka pwede ka na mapasakin. Gusto mo sa piling pauwi na me. You want me, baby, tell me if you want me. You want me, you want me, baby. I just want your body, baby, leave ka na. Di na ko galit, baby, uwi ka na. Hinihintay kita dito kanina pa. I just want your body, na. Pinaka, wag mo na binanda sa mata. Ikaw na ang pinaka magandang na talaga sa He's not absent. Hello everyone, ako po si Sama Ubat. I am June Sisa, and this is our mashup cover of Much Better, Dalaga, at Pauwi na Ako. Sana po magustuhan niyo. Kumain din, oh. Kumain ako ng Kung hindi mo rin ako sasagutin, pwede bang sanyo huwag mo na akong papuntahin? Kung sistema natin ay ganun pa din, at least alam ko na kung anong dapat kong gawin. Para hindi na ako masahe, sayang pa masahe, pati ang tsokolate sa'yo. Sa dami-dami mong sinabi, mahabang pa sa kalye, aasa lang pala ako sa'yo. Ang daming dala ni Kurgapya kanina, hindi niya naman kayo inabutan. Kurgapya dito, yung nagpalit sa akin. Baka hindi abutin ko. Kahapon pa yun. Hindi ko nga yung tingnan ko kahapon. Kung magpagkamalakain ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Kahapon pa yun. Parang ano eh, parang ice cream yata. Ngayon hindi mapalagay. Sana ikaw ay makasabay. At ang malam ko, ang maalam mo. Sa akin yung mga bago yan. Nang ikaw ay kakilala, baby, huwag ka nang kailangan pa. You like it, the pizza? I left the Pepsi. I have 5 Pepsi there. I left. Oh, I forgot. No, it's up. Hey, it's up. Maybe the other man take it. Hello, mega loud shout out sa'yo, taga Bukid Vlog. Hello, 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 hello. You see? There is something happening on my mobile. Hindi mo rin ako sasagutin. Snap, bye. Nakita kong isang babae. Taga Pilipina. Baby, pauwi na ako. Taga Pilipina, yeah. Taga Pilipina, yeah. Taga Pilipina. Baby, pauwi na ako. Cheese. Hindi na magdali. Nakikita ko sa iyong mga mata. Tik nung mahulog ah. Ayan, taga Bukid Vlog. Hello, mega loud shoutout. Mag-PM ka po sa akin para pasok kita sa team ko po.
Kung gusto mo pong maging updated sa ating LS lagi, mag-PM ka po. PM. Okay? Ha? Oo. Sabi sa'yo, marami akong GC. Ayaw nga. Kunin mo ATM niya. No. Hindi ako konsentidor, bebe. Kala siya dyan. Wala lang akong pera. Panglandiin na lang naman yan eh. Oh? Alam mo ba? Panglalandi niya lang yan. Ako. Makatikman ko ngayon mag-amis na sinasabi mo. Andyan no. Ito? Ayan sa plastic. Ang ano? Yung matamis yung sinasabi mo. Ano matamis? Yung parang ano. Ayan, patayos. Oh. Paborito ko to. Huwag mo Pepsi doon. Ayan. Ito po yung aking FB po. Puntahan nyo po at i-message nyo ako para mapasok ko po kayo sa team ko po. At na makasali po kayo lagi sa ating live. Okay po? Ayan po. Mag-message kayo, Bebe Loves. Nag-loud shoutout sa iyo dyan, taga Bukid Vlogs. Kinagat mo? Hindi ko pinagat ha. Nakatanga ka agad eh. May matamis dyan. May hindi matamis. May salty. Eh di siyempre yung panlaman yung anuhan mo, tikman mo. Alangan kuruting mo lahat ng buong ano. Ayan, Bebe Loves, i-message mo po ako. Pasok kita sa aking team, Bebe. Okay na po, bahay ko. Aba naman yan. Taga Bukid Vlog. Okay na po, bahay ko. Sana all. Okay ang bahay. Ayan. Ayan. Mega loud shoutout sa iyo dyan, Bebe Loves. Naku, tapos na po kasi kami eh. Pero, balik ka po bukas, Bebe Loves, nang maano kita. Ano daw? Visit na babaeng to. Kainin mo lahat yan. Keso ayaw? Sarap no. Patayos yan. Patayos. Patayos. Ayan. Thank you, Bebe Loves. Naman yun. Balik ka bukas, Bebe. Ang kulit ko na, ang kulit ko. Kulit-kulit ko ba, Bebe Loves? Balik ka bukas, Bebe. Ang kulit ko na, ang kulit ko. Kulit-kulit ko ba, Bebe Loves? Balik ka bukas, Bebe. Ang kulit ko na, ang kulit ko. Kulit-kulit ko ba, Bebe Loves? Balik ka bukas, Bebe. Ang kulit ko na, ang kulit ko. Kulit-kulit ko ba, Bebe Loves? Balik ka bukas, Bebe. Ang kulit ko na, ang kulit ko. Kulit-kulit ko ba, Bebe Loves? Ano, bakit yun? Ulit-ulit. Hindi kita kilala. Thank you, Bebe Loves. Kasi ikaw lang, baby, at wala na kang iba. Gusto ko lang naman ang lambing mo. Di na ko magalit, halika na dito. You're the best girl I've ever seen. Kapansin-pansin ang iyong patingin. Nararamdaman. Saan ka na ba? Kay tagal na kitang hinahanap. Sobrang namimiss Bang mawawala. Di hayaan na ika'y rumamba. Come back with me when you are free. Call me when it's free. You don't have to tell nobody that you're coming home with me. Pansinin ang mga tumitingin sa ating dalawa. Oh,
Baby, I want you back right now. Baby, I want you back right now. Yeah, the way you love, can you teach me how? Lalambingin kita alagaan. Ikaw lang ang tatagihan sa higaan. Tila ko ay nakalutang sa langit. Ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. At kung hanggang dito na talaga tayo, hindi pababayaan ang daang tinaak na kapiligan. Kung mabuhat tayo hanggang dulo, kapit lang na makikita, abutin natin ang mga dala. Huwag mo sanang iisipin na papagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. Matagal na panahon na kitang balak tanungin. May pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Ang hamon ng iyong mukha sa first look, nung una kitang makita sa Facebook. Kakaiba pa ang iyong pangalan, para pang nanghirap mong hawakan. Wala na nga kung ibang hahangarin, laging pasasalamat na ikay sa'kin dumating. At hindi ka babaliwalain, magkasama lang kita, yun lang ang aking hiling. Ilang araw ka nang hindi dumadalaw, alam mo ba, hinahanap kita araw-araw. Gabi-gabi ako hindi mapakali, inaalala ko ang mga bawat sandali. Handa nang mahulog, hindi ko na malayan. Ikaw pala, ikaw na nga ang matagal ko nang hinihintay. Ang tanging larawan mo na lamang ba ang tanging hawak-hawak ko? At kahit anong gawin, limutin ka, hindi malis sa isip ko. Kasi di ko na matiis, love. Dahan-dahan kitang namimiss, love. Ilang beses na nilang aliwin, ikaw at ikaw pa rin ang gusto kong kinikis, love. I don't know what to do, or even I'm gonna say. Cause every time na narita, ako'y napapaling. Di na makagalaw sa kinatagayuan. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil. Huwag mo sanang iisipin na papagod na ko. Di ko apurado, pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me wet. And I can see her waiting up this universe, and it never loses. I am still live on YouTube. Mata niya ay Hahatawin ako ng strike. patulog ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaga ni Cupido sa pool ka. Cause myself around you, girl, you got some kind of way. There's something about you, girl, that makes me wanna stay. Handa ko lang talaga. Ang pipiliin, katalo ka ng ating baby mo bago malibig. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang itigil to. Araw-araw, alagaan laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay away for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and out of bed. Can I be honest? Easy
sa umaga di walang alam, ikaw yung tanging nasa isip. Bakit kasi parang na wala kang nakakaalam? Dagdag pa dyan ang ngiti niya, madidilag ka pa yan, sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me sweat. It gets me feels, it makes me blush, it gets me free. And I can see her breathing down this universe. And if heaven does exist, it almost probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me sweat. It gets me feels, it makes me blush, it gets me free. And I can see her breathing down this universe. And if heaven does exist, it almost probably look like her. Kaya salamat sa pag-ibig. Kaso lang wala naman, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala naman kagagawa, magkakatong basta yung napadama. Salamat sa pag-ibig mo, ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Bagay tayo, bagay tayo, bagay tayo, bagay tayong dalawa. Happy feel para sa kanya na best friend dalawa. I like it feel, hindi ka maibig. Sana naman, pansinin mo, pagbigyan. Puso ito, alagaan kita. Just there's no reason, baby. Ang taong di mo gusto habang sinasaktan ka lang naman yung taong gusto mo. Sana'y matupad ako'y di na mapakali. Gawin natin lagi na ito nating sandali. Mag-iingat ka palagi, paalam.
maraming bagay talaga. Kahit na mali, nabigyan ng matagal at di na ngayong gabi. Di nila mapili. Daddy J, nako naman yan. Gising ka pa rin. Ay, nako naman yan. At di ka pa natutulog, Daddy J. Anong pinagagawa mo dyan? Ayan. Anong ginagawa mo, Dad? Ay, nako naman yan. Sana all maraming top chat. Sana all. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at tuwa sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasiyahan. Yung tipong kapag tayo'y nagkatitigan, mangingitian para bang nahihibang. Mag-iingay kahit sobrang tahimik ang kapaligiran. Daddy J, paki-remind niya po pala si Ate Celine. Paki-remind po si Ate Celine, Daddy J. Nagtamsak kami sa kanya. Isa na lang para 2K. Dagdagan mo na, Dad. 10 pa yan eh. Dagdagan mo na, Daddy J. Para mag 2K na yan. Sige, Daddy J. Mama. Ilang beses ka nang lagi na lang ganyan. Iwasan ako'y parang ayaw ako ganyan. Thank you, Daddy J. Tagalapag ni Papa J. Dito ako ngayon kay Kuya Shao. Migalapsara na kapatid sa Herang Ilongga, Migalapsara, Migalapsara kami kapatid. Support po natin yung nakapin si My Choice Channel sa kanyang premiere. Tapsak at hashtag Kuya Xiao. Ayan po mga lalals, please support to my channel member, Tanoy Vlog, from Team USA. My Choice Channel, tamsaktan. Thank you for coming, my kapatid Diamond, the Golden Vlogger.
Maya Victoria Dan. I just want to thank you for being my friend and always allowing me to talk to you without you ever judging me. I feel like I can go to you for anything. I just want to let you know I love you. I've known you for so long, you are a friend of mine. Webcamchat.com, hot girl and boys and chat. Ay, ano ba yan? Nangyari dyan? Sino yan? I loved you ever since you are a friend of mine. But babe, is this all we ever could be? Mga lalabs, sa pagkadikit ng ating kapatid na Leo Nakapina si President sabi sa mga lalabs, tapos dikit na rin sa mga lalabs at wala ng bakas. Hashtag Kuya Shaw lang para mabalikan po kayo bukas ng ating kapatid mga lalabs. Next standing dito kapatid Biyahirang Ilongga. Babalikan ka po niya bukas ng ng umaga kasi maaga pa kasi natulog yan na may second dose daw na schedule bukas kaya bukas na daw kayo babalikan. Ayan po mga lalabs, meron pong paangat program yung kapatid natin na si Jahirang Ilongga. Mga lalabs, at gusto po makalamin-lamin ng banana, puntahan po yung kanyang LS alas 10:30 ng gabi, Pilipinas time, sa pasok doon, kalami-lamin po kayo ng banana at ng WC kapatid Jahirang Ilongga sa mga bagong pasok doon. Lablagin ng mga lalabs. Shout out for Noel in the house. Malalang sa gusto makalabi-labi ng banana, punta mo yung si kapatid Jahirang Ilongga, yung kapina po natin, yung nakapin sa mga bagong pasok doon sa kanyang live stream. Makalabi-labi po kayo ng 10 banana, lablabin sa mga lalabs, yung pangat program yan, yung Pilipinas Pilipinas time. Will play on it is the last for free. Last course sa mga malilitan na last meeting po. Baba, check po ito, thumbs up. Mag-iwan ka lang po ng mga kapatid na Diamond to Golden Vlogger kay Papa J. Alin din po yan at ang paangat program din yan. Yung paangat program niya po is 5:30 Philippines time. 5:30 p.m. Philippines time. Sa gusto po, makalami natin doon. Thumbs up po si Papa J. Solino. Mag-iwan lang po ng bakas, tumigil po, balikan po agad yung bukas po. Yan po mga lalabs, mag-iwan lang po ng bakas kay kapatid Jahirang Ilongga, Hashtag Kuya Shaw, alisin po yung bumalik.
At may paayuda po yan sa gusto makapunta sa kanyang LS. Sa bagong pasok, may paayuda po siya at nakabukas yung mga tinikit sa inyong palalam. Susunod na kung ako'y mabuksan na sana. Kasi kahit anong mangyari ay di ako mawawala ng pag-asa. Ayaw kitang pilitin kung di ka ba handa. Susunod na lang ako nabibitin. Hello, Diamond and Golden Vlogger. Hello, Megalod. Shout out. Wait lang Diamond and Golden Vlogger. Wait lang Hi. Diamond the Golden pala, the Golden. The Golden Vlogger. Develops, hindi ko makita ang channel mo. Develops, hindi ko makita channel mo. Why? Why, oh, why? Ayun, nakita ko na po. Nakita ko na. Ayan, didikit na po ako ha. Dikit po ako, dikit. Ayan, nakabalik na po ako sa iyo. Nakadikit na po ako. Mag-PM ka po sa akin, Baby Loves, para mapasok kita sa team ko po. Diamond the Golden Vlogger, mag-PM ka po sa akin para mapasok kita sa team ko po. Oo. Para every LS ko ay maging updated ka. Nakabalik na po ako sa iyo, nabalikan na po kita. Ayan, PM ka sa akin, Baby Loves, pasok kita sa team ko po. Ayan, may nilapag po ako na link po. May nilapag ako na link. Nag-message ka lang po dyan sa nilapag ko na link, Baby Love. Hello, Baby Loves, praise the backyard. Morning, morning, morning. Ayan, good morning, Baby Loves. Ayan, Megalove, shoutout sa inyo dyan. I also watch your YouTube now. Good morning, good morning, good morning. Good morning, Baby Lang. Give me choco, Baby Lang. Baby Loves. Praise the backyard. Hello, Megalove, shoutout. Good morning. Animal talaga tong si ano, oy. Thank you sa patamsak. Thank you, thank you. Ayan, thank you sa patamsak, Baby Loves. So, tomorrow po, balik kayo, Baby Loves, ha? Tomorrow, balik po kayo sa akin para makasali kayo. Okay, tapos na po kasi kami. Nagtatambay na lang ako ngayon. Opo, tumatambay na lang ako para sa watch hour. Kain tayo, Baby Loves. Lumalamon ako ngayon, Baby Loves, preserve. Backyard. Nakakita ka nila dito? Oo. Ganda mo naman yung aura mo. Kasi wala mo lang kaano-ano. Ayaw ko manonood sa'yo yan. Hi! Thank you for coming, Baby Loves, preserve.
10 p.m. po. Pinas time po lagi tayo. 10:30 p.m. Pinas time tayo, Bebe Loves. Ayan. 10:30 p.m. 10:30 p.m. Abdul Hada. Love everywhere. Lan? What is that? What's the title? Love everywhere. Bye-bye! I like the Mag-out na po ako, ha? love Gago, puta. Uy!